Papsi, mga mamits, at naman ang inyong hechicero kusinera si Papsi Emil. Welcome sa ating kusina. For today's vlog, gagawa tayo ng chicken afritada ala Papsi. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara! Magluto tayo! And there guys, na-prepare natin ang ating mga ingredients. Ready na tayo magluto, kaya ano pang hinihintay natin? Tara! Start tayo cooking! Try. So guys, masarap siya. Masarap talaga pag ginagamitan ng chicken broth, yung mga recipe na katulad nito. So, pansin ko lang guys, sa iba na gusto yung sauce na medyo malapot. Magdepende yan sa portion ng chicken broth at saka yung tomato sauce ninyo. Kaya make sure na from time to time, pag nagluluto kayo, malalaman nyo din naman kung ano yung perfect portion para sa inyo. Pero ako, this is really good for me. Masarap talaga siya. Ayan, sana nagustuhan nyo ating episode for today. At hanggang sa muli, ito si Papsi Emil, nagsabing all you need in life is enough. A little more to share. Don't forget to hit like, subscribe, and share. At saka sa hindi pa nag-subscribe, subscribe na kayo sa aking channel. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye! Welcome sa aking kusina. Prepare natin ating mga ingredients. Kayo na... so yan guys, na-prepare natin. Black mic.